Biyernes Santo na naman. Tahimik na ginugunita ang sakripisyong ginawa ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. Habang ang mga masasamang elemento na kampo ni Satanas ay masayang nagdiriwang dahil inakala ng mga itong nasupil na ang kaisa-isahang anak ng Diyos na tagapagligtas ng sanlibutan. Tahimik lang si Ima, hindi niya tunay na pangalan. Nagmumukmuk ito habang nakatingin sa kalawakan sa harap ng bintana. Nakatakda kasi ngayong Biyernes Santo na maipasa sa kanya ang pagiging aswang ng lola saling niya. Ayaw man niyang tanggapin ay wala siyang magagawa. Tradisyon na ng pamilya na tuwing sasapit ang ika-10 dekada ng araw ng Biyernes Santo ay ipapasa ang itim na perlas sa pinakapanganay na apo. Huli na nang malaman ito ni Emma at napakahirap para sa kanya na hiwalayan ang binatang simula pa noong second year high school ay kasintahan na niya. Hindi rin lingid sa kaalaman ng binatang kasintahan nito ang kanyang angkan ay bantog na aswang ng lugar. Pero mas nangibabaw ang pagmamahal ng binatang itatago natin sa pangalang Mando. Para sa kanya walang katotohanan ng balitang iyon, lalo na't matagal na niyang kasama si Emma at wala namang kahina-hinala sa mga galaw nito at ugali. Isa lang siyang normal na tao at napakabait ni Emma. Iyon nga lang, at ni minsan ay hindi pa siya nadala ng dalaga sa bahay ng mga ito dahil ayaw ng kanyang mga magulang na makipagrelasyon ito. Kahit pa man ngayong 18 anyos na siya at si Mando ay nasa 23 anyos na at may regular na rin na trabaho. Namamasada ito ng jeep at malaki-laki ang kinikita tuwing hapon. Minsan pa nga ay hatid sundo niya ang dalaga sa paaralan nito nung araw. Maging ang mga magulang ni Mando ay ayaw rin sa dalaga dahil nga kilala ang angka nito sa lugar bilang mga mababagsik na aswang. Minsan na siyang dinala ni Mando sa bahay nito at napahiya lang ang binata sa kanyang kasintahan dahil hindi man lang natrato ng maayos ang dalaga. Ni walang gustong kumausap rito kahit mga kapatid niya. Kanya-kanya itong tago sa kanilang kwarto, kaya labis itong dinamdam ng dalaga. Ngunit todo hingi ng paumanhin ng binata. Subalit ang senaryong iyon ay hindi naging hadlang sa pagmamahal ng dalawa sa isa't isa. Pero sa hindi inaasahang pangyayari na magaganap sa buhay ng dalaga ay kailangan niya niyang bitawan ang pagmamahal na mayroon siya sa binata. Ayaw niyang maging ito ay maapektuhan sakaling ipagpapatuloy niya ang pakikipagrelasyon sa kasintahan. Kaya hanggat maaga pa ay gusto niya itong hiwalayan. Anumang sakit ang kanyang mata mo ay nararapat lang din sa kanya. Emma naman, huwag mo naman gawin sa akin to. Wala namang problema sa atin, di ba? Bakit biglang hiwalayan agad? May iba ka na bang mahal? Umiiyak at nagsusumamo ang binata sa dalaga. Hindi nito matanggap ang biglaang pagkikipaghiwalay nito sa kanya. Pakiusap, Mando. Respetuhin mo naman ang desisyon ko. Ayoko na sa'yo. Yun lang, walang rason. Sabay talikod sa lalaki. Pinigilan siya nito at niyakap patalikod. Ngunit pinilit kumawala ng dalaga. Hanggang sa tuluyan na siyang binitawan ng binata. Kapwa sila nasaktan sa nangyari. Lagi lamang nagkukulong sa kwarto ang dalaga, habang si Mando naman ay gabi-gabing pumupunta sa kabaret. Hanggang sa may nakilala itong babae roon. At ilang araw lang ang nakalipas mula nang maghiwalay sila ni Emma, ay may panibago na naman itong pag-ibig.
Ngunit halatang walang pag-ibig at respeto sa puso ng binata. Ginawa na lamang nitong libangan ang mga babae. At para rito ay hindi na dapat sineseryoso pa ang mga babae. Nawala ang respeto at tiwala nito sa mga babae dahil sa nangyaring pakikipag-iwalay ni Emma na ang hindi niya alam ay lubos ring nagdusa ang dalaga. Sobrang paghabag ng kalooban ni Emma sa sinapit ng kasintahan. Natatakot rin itong baka mahawaan ng sakit na nakamamatay ang binata dahil sa ginawa nitong pagre-rebelde. Kapag mangyari iyon ay sarili niya ang kanyang sisisihin. Dumating ang araw ng Biyernes Santo. Imponto 3:00 ng hapon nang tuluyan ng ibinigay ng lola ni Ima ang perlas na itim na siyang magpabago ng tuluyan sa kanyang katauhan. Sa araw ring iyon ay binawian na ng buhay ang kanyang lola. Iyon na lang ang hinintay na pagkakataon upang tuluyan ang makapagpahinga ang matanda. Nalampas 100 anyos na ang edad. Hindi ba pwedeng ilibing na lang ito sa ilalim ng lupa, tay? Ayokong maging aswang, reklamo ng dalaga. Ngunit ipinaluwanag sa kanya ng ama ang lahat. Hindi pwedeng ilibing ang perlas na iyon dahil bukod sa pagiging amalanhid ng lola ay posible pang maraming elemento ang sa kanila ay maghasik ng lagim. Nanlomo ang dalaga habang ipinatong sa tuktok ng dila ang peraso ng perlas na itim. Kusa rin itong pumasok sa kanyang lalamunan at ramdam ni Emma ang kakaibang init ng katawan nang tuluyan na iyong makapasok sa kanyang tiyan. Ano pang hinihintay nyo? Magsimula na kayong manalasa. Kainaman at patay ang Diyos sa mga oras na ito. Walang guardian angel ang nakabantay sa kanyang mga anak dahil sa pagluluksa sa itaas. Kaya ngayon ang panahon na marami tayong mabiktima. Wika ng ina ni Emma. Nanlumo ang dalaga sa narinig. Sa ilang taon niyang kapiling ang mga magulang ay ngayon lang niya napagtanto na totoo ang haka-haka ukol sa kanyang angkan. Natakot siya para sa kanyang mga kapatid. Kung sana siya na lang ang papasan sa sumpa ng kanilang angkan. Sana wag nang madamay pa ang kanyang mga kapatid. Sige na, Ima, magpahid ka na ng langis. Mamayang 6:00 ng gabi ay maaari ka nang magsimulang maghanap ng iyong gustong kainin. Ikaw na ang mamili ng gusto mo. Karni ba ng tao o hayop? Wika ng tatay nito na ipinandiri ni Ima. Tumawa lang ito sa kanya sabay sabi. Ganyan ako dati, Emma. Dering-diri ako sa aking angkan, maging sa aking pamilya. Ngunit sa huli, maintindihan mo rin. Hindi naman namin hangad na maging ganito tayo. Sadyang sinumpa ang ating angkan ng isa sa mga malakas at makapangyarihang babayla noong araw dahil hindi pumayag magpakasal sa kanilang leader. Dahil doon ay isinumpang maging pangit at magdusa sa paghahanap ng makakain ang ating lipi tuwing gabi o kabilugan ng buwan. Paliwanag ng tatay ni Emma. Tahimik na lamang sa Emma habang pinapakiramdaman ang kung anong bagay ang gumagalaw sa kanyang tiyan at mga kalamnan. Dahil mabait siyang anak ay hindi siya mareklamo. At lalong hindi niya sinisisi ang kanyang mga magulang kung bakit ganito ang kinasapitan ng kanyang tadhana. Dumating ang unang gabi at sobrang naliligo na sa pawis ang dalaga at hindi niya alam kung bakit kakaiba ang pagkaramdam niya. Parang may hinahanap ng kung anong bagay ang kanyang hininga. Tuyong-tuyo ang lalamunan. At ang sarap humigop ng mainit-init na dugo ng hayop man o tao. Iyong buhay na buhay. Nagmamadali siyang umalis ng bahay
at pinabayaan lamang siya ng kanyang mga magulang dahil alam na ng mga ito kung ano ang gagawin ng anak. Maghahanap ito ng unang mabibiktima at siguradong kapag makatikim na ito ay hahanap-hanapin na nito ang lasa ng preskong dugo at puso ng tao. Aksidenteng nakasalubong ni Emma ang dating kasintahan. May kasama itong babae at hindi mapigilan ng dalaga ang magselos, lalo na sobra-sobra ito kung makayakap sa binata. Sumibol ang galit sa kalooban ng dalaga, kaya hindi nito matiis na pagmasdan ang dalawa. Nilapitan niya ito at tinitigan ng masama ang babaeng kasama ng binata. Napakabilis mo namang makahanap ng bago, Mando. Samantalang ilang linggo pa lang tayong naghiwalay. May hinanakit sa boses ng dalaga. Oh, ba't parang galit ka? Ikaw ang may gusto nito, di ba? Nagmakaawa ako sa iyo na huwag mo akong iwanan. Pinakinggan mo ba ako? Hindi, di ba? Galit na tanong ng lalaki at nagpatuloy na sa paglalakad. Naiwan ang dalaga na nagpupuyo sa galit. Gayon pa man, nagtataka ang binata sa itsura ng dalaga. Nangingitim ang gilid ng mga mata nito at kakaiba kung makatitig sa kanyang kasamang babae. Nang makapasok na ang babaeng kasama ni Mando sa bahay nito, ay iniwanan na ito ng binata. Lingid sa kanyang kaalaman, ay kanina pa sila sinusundan ng dati niyang kasintahan na si Emma. Tahimik lamang itong nagmamasid sa paglayo ng binata at nang masigurong nakalayo na ito ay tsaka na nagbandaling kumatok sa bahay ng dalaga. Kumatok si Emma ng 3 beses sa pintuan ng dalaga at mabilis naman itong pinagbuksan siya ng pintuan. May nakalimutan ka ba, mahal? Tanong pa nito nang inakala niyang si Mando ang bumalik at kumatok sa pinto. Mahal pala. Akala mo naman kung minahal kang talaga. Galit na tanong ni Emma sa dalaga. Oh, at talagang sinundan mo talaga ako sa aking bahay, ha, Emma? Palaban din ang babae at walang pakialam kung anong kahinatnan ng kanilang sagutan. Inisip nitong teritoryo niya ang lugar, kaya hindi siya dapat sinisindak ng kung sino. Ginawa ka lang niyang panakip butas. Ako ang talagang mahal niya. Galit na wika ni Emma. Ah, talaga ba? Kaya pala niyayaya akong magpakasal ni Mando dahil gusto niyang tuluyan ng makumpuni ang sira niyang buhay dahil sa kagagawa ng magaling na babae diyang magaling magpaasa. Litanya ng kasintahan ni Mando na biglang nagpakulo sa dugo ni Emma. Hindi na nito napigilan ng sarili at bigla na lang naging malaking paniki ito. Nanlaki ang mga mata ng dalaga at dahil sa takot at gulat ay hindi na ito nakagalaw pa sa kanyang kinatatayuan. Hindi, isang aswang ka, Emma. Tulong. Sigaw ng bagong kasintahan ni Mando. Ngunit hindi pa man siya tapos sumigaw nang bigla siya nitong kinagat sa leeg. Sarap na sarap si Emma sa pagsipsip sa preskong dugo nito sa leeg. Unti-unting nawala ng buhay ang dalaga habang si Emma ay galit pa rin kaya dinukot na nito ang puso ng dalaga para kainin. Unang pagkakataon na gumawa siya ng ganito at sarap na sarap siya sa kanyang ginagawa. Kinabukasan ay maagang umalingasaw ang balita. Nadatnan daw ang babae ng kasama nito sa bar na wala ng buhay at wakwak na ang dibdib. Naalala ni Mando ang huling kaalitan na si Emma, kaya napatda siya at napaisip. Kailangan na yata niyang pagdudahan ang dating karelasyon. Ngunit paano niya mapatunayan? Dahil ba sa maliit na iringan ay
huhusgahan na kaagad niya ang dalaga. Inuwi ang labi ng dalaga sa kanilang probinsya. Ang findings ay cardiac arrest daw. Mahirap rin ang pamilya kaya wala nang magawa pa, kundi ang ipalibing ang labi nito nang walang maraming pag-iimbestiga. Duda man sila na aswang ang may gawa nito sa dalaga, wala rin naman silang katibayan para ireklamo ang may gawa nito sa kanilang kaanak. At dahil hindi naman minahal ni Mando ang yumaong kasintahan ay tila wala rin sa kanya ang nangyari. Walang sakit upang hihinayang dahil ang totoo ay nasa kay Emma pa rin ang kanyang puso. Ganun pa man ay mataas pa rin ang kanyang garbo, lalo na tila naapakan ang kanyang ego dahil sa pakikipaghiwalay nito nang walang iniwang dahilan. Wala pa ring tigil ang labas-pasok ni Mando sa kabarit na iyon. Lingid sa kanyang kaalaman ay nakamasid lang palagi si Emma sa kanyang pinaggagawa. Hindi na matiis na Emma na may kaharutan pang ibang babae si Mando. Kaya naglakas loob na siyang lapitan at kausapin ito. Ano pang kailangan mo, Emma? Umuwi ka na at gabi na. Utos ng binata nang harangin siya ng dalaga. 10 oras ng gabi at galing pa siya noon ng kabaret. Pwede ba, Mando? Ayusin mo naman ang buhay mo. Hindi ako sanay na nagkakaganyan ka. Hindi ganyan ang Mandong na kilala ko. Hindi hayok sa laman. At lalong malaki ang respeto sa mga babae. Ibang-iba ka na sa dating ikaw, Mando. Wika ng dalaga at halos umiiyak na. Pabayaan mo ako sa buhay ko, Emma. Dito ako masaya at dito ko malilimutan lahat ng sakit na ibinigay mo sa akin. Hindi ka ba masaya? Ito naman yata ang gusto mo, di ba? Ang mawala ng direksyon ng buhay ko. Bakit nakokonsensya ka na ba? Umiiyak na tanong ng binata. Hindi mo alam kung paano ako nagdusa sa desisyong ginawa ko, Mando. Gusto ko mang ipaglaban ka, hindi rin pwede. Dahil magdurusa rin ang liping iiwan natin sa huli. Kaya pakiusap, Mando. Ayusin mo naman ang buhay mo. Pagsusumamo ng dalaga. Mahirap bang ipaliwanag ang iyong rason kung bakit kailangan nating magdusang pareho, Emma? Handa akong makinig. Ipaliwanag mo lang sakaling magawan pa natin ang paraan. Pakiusap ng binata. Kapag ba ipagtatapat ko sa iyo, makakaasa ba akong maintindihan mo ang desisyon ko? Babaguhin mo na ba ang takbo ng buhay mo at maghahanap ng matinong babae na pwede mong kasama habang buhay? Napatitig na lamang si Mando sa dalaga dahil sa binitawan ng mga kondisyon nito. Gayon pa man ay nais niya pa rin mapakinggan ang rason kung bakit bigla na lamang itong nakikipagkala sa kanya. Kamakailan lang nang malaman ko na ako ang tagapagmana ng pinakatagong lihim ni Lola, ang pagiging aswang. Kaya nang malaman ko iyon, hindi pa man dumating ang itinakdang oras at nagdesisyon na kaagad akong makipaghiwalay sa iyo. Doon rin naman patungo iyon, Mando. Matatanggap mo man o hindi, makikipaghiwalay pa rin ako sa iyo. Dahil ayaw kong magkaroon ng anak na magmamana ng pagiging aswang ko. Ayaw kong darating ang araw na sisihin ako ng mga anak ko kung bakit sila nakabalot sa ganoong kaitim na sumpa. Ayaw kong magkaroon ka ng anak na may bahid ng dugong halimaw, Mando. Kaya simula ngayon, ipangako mo sa akin na ayusin mo ang buhay na mayroon ka. Dahil alam mo na ang nakatagong lihim ko. Bukas na bukas din ay lilisanin ko na ang lugar na ito para na rin makalimutan mo na ako at makapagsimula ka na ng iyong bagong buhay. Mahabang paliwanag ng dalaga. Natulala si Mando sa narinig.
Noon pa man ay usap-usapan na ang angkan ng mga ito sa kanilang lugar. Pero hindi niya lubos maisip na ito ang rason ng dalaga sa pakikipaghiwalay nito sa kanya. Iniiwan siya ng dalaga sa ganoong wisyo. Nang tuluyan ang mawala sa kanyang harapan ng dalaga ay tsaka lang siya bumalik sa katinuan. Hindi niya matandaan kung gaano siya katagal na nakatulala lang sa kawalan. Kinabukasan, napag-alaman niyang tuluyan ng nilisan ng dalaga ang lugar. Nire-respeto niya ang desisyon nito. Ngunit maging siya ay hindi makahanap ng totoong pag-ibig sa ibang kababaihan. Tumandang binata na lamang ang lalaki at hindi na binalak pang muli na magkaroon ng karelasyon pa. Ganon din si Emma. Tinupad niya ang kanyang paninindigan na hindi siya iibig pang muli at mag-asawa upang wala nang susunod pang henerasyon ang magsisakripisyo. Hindi man niya maipapangako na mamamatay siyang dalaang sumpa. Ang importante naman ay wala siyang supling na mamanahan ng ganoong kabigat na kaparusahan na hindi niya mapagtanto kung bakit sa kanya napunta ang ganoong kapait na kapalaran. Dito sa mundo, hindi porket nakasabit ang titulo ng pagiging masama ay literal na siyang may maitim na budhi. Marami pa ring nag-aanyong anghel, ngunit siya namang unang disipulo ni Lucifer. Kaya huwag mapanghusga sa kapwa. Lahat ng nakakita ng inyong mga mata ay tugma sa pagkatao niya. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Itago niyo na lang ako sa pangalang Yael, ang apo sa pinsan ni Lolo Mando. Alright. Basta palagi pa rin mag-iingat ang mga alam niyo na.